Pagkakuryente, isa rin pong banta sa mga binabahang lugar ngayong tag-ulan. PDRRMO, pinag-iingat po ang publiko. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Sa pag-aayos malapit sa kable ng mga kuryente ang lalaking ito lalo at katatapos lamang ng ulan at basa pa ang kable pati na rin ang katawan at mga hinahawakan nito. Ayon sa PDRMO, mas nagiging delikado ang paghawak sa mga kagamitang dekuryente kapag basa ang kamay dahil ang moisture ay maaaring magpababa sa resistensya ng balat at magpadali sa pagdaloy ng kuryente sa katawan. Dahil dito patuloy rin ang payo ng iba pang lokal na otoridad sa publiko na patuyuin muna ang kamay bago humawak ng plug, switch o anumang electrical appliance at iwasang gumamit ng mga kagamitang dekuryente malapit sa tubig o basang lugar. Patayin din ang mga appliance at extension cord kapag hindi ginagamit lalo na kung may malakas na pag-ulan o pagbaha. Pinayuhan din ng publiko na huwag lumusong sa baha dahil posibleng may nakababad na live wire o putol na kable na maaaring magdulot ng pagkakakuryente. Sa gitna ng tag-ulan, muling iginiit ng mga lokal na otoridad na ang pagiging maingat at pagsunod sa wastong electrical safety practices ay mahalaga upang maiwasan ang sakuna at mapanatiling ligtas ang bawat isa. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.